po ang ginagawa kong kalan, super kalan. Yan o, pangkahoy. Yan guys, napakalupit niyan. Mag-init tayo ng tubig. Yan. Ito ang blower. Pangkurinti po yan. Guys, saksak na natin. Yan o. Yan o. Napakalupit yan guys o. Tumutunog ang ano, lakas ng apoy. Yan. Napakalupit siyang gayo. Sino magawa niyan sa akin? Ito lang sa akin magpagawa. Super kalan. Pang blower, pang kahoy. Yan. Yan o, napakalakas ng apoy.